Isa ang climate change sa tinuturong dahilan ng mga pagbaha gaya ng sa katatapos ng nahagupit ng bagyong karina at habagat. Pero ano nga ba koneksyon ng climate change sa mga nararanasan nating pagbaha? Iyan ang tatalakay ni Professor Antonio Contreras sa Punto de Vista. Professor. Magandang umaga sa ating lahat. Kahit alam ko na may mga tao pa rin na hindi pa pa rin maganda ang kanilang umaga alam naman natin na marami pa rin tao ang hanggang sa ngayon ay may tubig pa sa kanilang paligid at yung iba naman ay madumi ang kanilang mga kapaligiran patanloob ng kanilang mga bahay, mga putik ng pinasok ng tubig nitong nakaraang bagyo o ng bagyong uh, karina uh, na kung saan nagdala ito ng napaka Lali, napakalakas na ulan at hangin at napakalaking baha hindi lamang sa Metro Manila kundi sa mga karatig po. Pag-usapan po natin ang ugnayan ng baha sa climate change. Kahapon po sinabi ko na napaka-complicated ng mga causes ng baha at hindi ko sinasabing ang climate change lamang ang dahilan kung bakit bumabaha. Pero definitely, kailangan magkamurununan ng tubig para magbaha. Yung mga dahilan na binanggit ko tungkol sa sea level rise, tungkol sa pagbabara ng mga kanal at estero, ang pagbaba ng ating mga lupa o yung tinatawag na subsidence, yan ay nagko-contribute. Pero sabi ko nga, kailangan muna magkaroon ng tubig na malakas ang buhos galing sa pag-ulan para magkaroon ng baha. At anong kaugnayan nito sa climate change? Ano ba yung climate change na yan? Alam mo kung titingnan po natin, kung natin ang ating biology, ang mga tao at ang mga hayop, ang binubuga po natin ay carbon dioxide at ang ating binibreath in, natin ay oxygen. Ang mga halaman naman po at ang mga puno, ang kanila namang hinihinga papasok ay carbon dioxide at ang hinihinga naman nila palabas ay oxygen. So napakaganda nga eh. Kasi kung ano yung nilalabas natin, yun naman ang kailangan ng halaman at puno. At kung anong nilalabas nila, yun naman ang kailangan natin. Nagkataon na masyadong dumamina ang populasyon ng tao. Masyadong bumilis ang industrialisasyon. Lumawak ang pangangailangan natin sa fossil fuel. Kaya lumaki ang lawak ng mga bumubuga ng carbon dioxide. Unfortunately, habang lumalaki ang populasyon, lumalawak ang mga pamayanan, tumitindi ang industrialisasyon, kailangan din natin ng mga espasyo na pagtatayo ng ating mga industriya at bahay. Kaya kailangan natin putuli ng kahoy ang mga halamanan. Kailangan natin i-convert sa mga industri, industri industrial parks, mga subdivision. So nagkaroon ng imbalance. So kakaunti na ang mga halaman na humuhit-hit ng carbon dioxide samantalang ang dami na ng tao at industriya na bumubuga ng carbon. Kaya ang dami ng carbon sa atmosphere. Ano ngayon ang epekto po nito? Bakit may kaugnayan ba ito sa baha? Ito ang tinatawag kasi natin na climate change. Umiinit ang ating klima dahil sa andami ng carbon sa atmosphere. At kapag po nagkakaroon ng tinatawag natin na global warming, mas nagiging matindi o mabagsik ang mga ulan at bagyo. Mas napapalimit, mas lumalakas, mas nagiging ang hagupit nito may tumitindi. Mas maraming ulan. Nagiging mas marami ang extreme weather events. So yon ang nagiging ugat ng baha. Kaya nagkakabaha dahil may climate change. Ano naman ang kaugnayan nito sa si jeepney? Kasi alam niyo po sa Pilipinas, ang isa sa mga pinakamalakas na source ng carbon emissions ay ang transportation sector. At sa tra wala naman po tayo matinding industrialisasyon eh. Ang transportation sector po ang pinamakalaki ang kontribusyon sa carbon emissions. At dito, 40% ang galing sa lumang mga jeepney. Kaya naisipan ng ating pamahalaan na imodernisa ang jeepney. Palitan ng mga makina ng mga yan. So ito po ang dahilan kung bakit mahalaga ang jeepney modernization. Ngayon naiintindihan natin ang pangamba na makakaapekto to sa ekonomiya ng mga mahihirap sa kabuhayan ng ating mga jeepney drivers. Kaya nga po dapat ang gawin natin, ang gawin ng pamahalaan, ay siguraduhin na matutulungan natin, meron tayong support ang ibibigay sa mga madidisplace, meron tayong ibibigay sa kanilang alternatibong kabuhayan, o kaya tutulungan natin silang makabili ng mga bagong jeepney. Ikalawa na pangamba ng marami sin-sabi nila na ang jeepney daw eh cultu cultural icon na yan. Kaya ako nga mismo, nung una makita ko yung modelo ng modern jeepney, sabi ko, ano ba yan? Parang kahon. So, gawin natin ang, ang ano ang ikip natin yung tradisyon. Ikip natin yung design ng traditional yung jeepney, pero palitan natin ng makina. At nakikita naman natin yan ngayon. May mga jeepney ganyan na ngayon. Na moderno ang makina, hindi masyadong nagbubuga ng carbon sa atmosphere, pero traditional pa rin ang iyari nito. Kaya ko ito po sinasabi kasi na nakarating sa atin yung sinasabi ni Senator uh, Francis Escudero na siyang presidente ng, ng Senado na pinagalitan niya ang ahensya na siyang namumuno ng pagmumodel ng jeep na para wala, itong, wala daw silang karapatan na tanggalan o magmodernisa na naalisa ng prangkisang mga operator uh, operators ng jeep na hindi moderno. Bagamat may punto nga naman gawin nating maayos ang paglilipat at, at mukhang marami naman na ngayon ang mga ang mga tao na ang mga jeepney operators, the jeepney drivers na, na nagmodernize na. Tulungan na lang natin yung mga ibang hindi pa modernize Bigyan natin sila ng solusyon dito, bigyan pa natin sila mas malaking panahon at ay sa lahat na hindi naman ito desisyon lang dahil gusto lang nating magbago. Meron po itong dahilan sa kalikasan. Nakaugnay po ito sa pag, kakaroon ng climate change na kapag hindi natin pigilan, patuloy na magiging mabagsik ang mga pag-ulan, ang mga pagbaha, na siya magiging cause naman ngayon ng pagkasalanta ng maraming ari-arian at maraming pamayanan. Kunik Konektado, kunikonektado po lahat dyan. So, ayusin na lamang. Gaya nga ng sinabi ko kahapon, gawin na lang natin ang tama. Ayusin natin. Hindi yung basta na lang sabihin natin na huwag na nisa may dahilan po yan. Yan po ang aking punto di vista ngayong araw na to. Balik sa inyo dyan sa studio. Maraming salamat. Maraming salamat po, Professor Contreras.